Si Kim Jong-un ay ipinanganak noong Enero 8, 1983 o 1984. Siya ay kataas-taasang pinuno ng Hilagang Korea na anak na lalaki ni Kim Jong-il at apo ni Kim Il-sung. Hinawakan ni Kim Jong-un ang mga titulong unang kalihim ng partido ng mga manggagawa ng Hilagang Korea. Una, tagapangasiwa o chairman ng pangunahing komisyong militar. Pangalawa, unang tagapangasiwa ng pambansang komisyon ng tanggulan. Pangatlo, kataas-taasang tagapag-atas ng hukbong bayan ng Korea. At pang-apat, bilang isang kasaping presidyum ng sentral ng Politburo ng partido ng mga manggagawa ng Hilagang Korea. Opisyal siyang naideklara bilang kataas-taasang pinuno kasunod ng paglibing ng pang-estado ng kanyang ama noong Disyembre 28, 2011. Siya ang pangatlo at bunsong anak na lalaki ni Kim Jong-il at ng konsorte na si Ko Young-hee. Tinanaw si Kim Jong-un bilang tagapagmana sa pagkapinuno ng bansa at kasunod na kamatayan ng kanyang ama. Ipinahayag siya bilang dakilang kahalili ng telebisyong pang-estado ng Hilagang Korea. Sa serbisyong memoryal ni Kim Jong-il, ipinahayag ng tagapangasiwa ng kataas-taasang kapulungan ng bayan ng Timog Korea na si Kim Jong-nam na si Kim Jong-un ay isang ginagalang na katuto na kataas-taasang pinuno ng kanilang partido, militar at bansa na nagmamana ng ideolohiya, pamumuno, katangian, mga pagpapahalaga, tibay ng loob at katapangan. Noong December 30, 2011, formal na itinalaga si Kim Jong-un ng Politburo ng Partido ng mga Manggagawa ng Korea bilang kataas-taasang tagapag-atas ng hukbong bayan ng Korea. Noong April 11, 2012, inihalal siya noong ika-4 na pagpupulong ng partido sa bagong likhang pwesto na unang kalihim ng partido ng mga manggagawa ng Korea. Iniangat siya sa ranggong Marshal ng DPRK sa loob ng hukbong bayan ng Korea or Korean People's Army noong July 18, 2012 na nagpisan-pisan at nagpatatag ng kanyang katungkulan bilang kataas-taasang komandante ng mga sandatahang lakas. Nakapagtanggap siya ng 2 degree noong July 18, 2012 na nagpisan-pisan at nagpatatag ng kanyang katungkulan bilang kataas-taasang komandante ng mga sandatahang lakas. Nakatanggap siya ng 2 degree, isa sa pisika mula sa pamantasan ni Kim Il-sung at ang isa pa mula sa pamantasang pangmilitar ni Kim Il-sung. Sa gulang na 36 or 37, siya na ang pinakabatang pinuno ng estado sa buong mundo. Pumalit siya sa pwesto bilang ulo ng estado ng North Korea na talaga namang namuno sa pamamagitan ng kamay na bakal at nasa ilalim ng diktador ni Kim Jong-un dahil ang North Korea ay kinilala bilang isang sosyalistik na matatawag nating kakaiba. Kontrolado din ang bansang ito ng mga impormasyon sa loob ng bansa, maging ang impormasyon sa personal na buhay ni Kim Jong-un ay naka-private din at ang isa sa mga halimbawa nito ay anong taon nga ba talaga pinanganak si Kim Jong-un dahil merong nagsasabi na siya ay 36 taong gulang na at meron namang nagsasabing 37 taong gulang na siya. Kailan nga ba siya nagpakasal kay Lee Soryu at 3 nga ba ang kanyang naging mga anak? Kung isi-search nyo ang anak ni Kim Jong-un, makikita nyo ang pangalan ng anak ng si Kim Joo-e na wala man lang picture at tinatansya na ang mga edad ng 3 anak nito ay 10, 6 at 2.
Pinapanatili niyang nakapribado ang lahat ng mamamayan sa North Korea. Walang media at walang balita sa bansang ito dahil lahat ay nakapribado.